mga Exxon, good day. Welcome back to my channel. It's me again, Marvic Usada. Mag-song cover ta karon sa Osaka song entitled You Deserve All Glory in 4 version. Bisaya, English, Tagalog, and Waray-Waray. With my mom and the ukulele. English version. English version me. You deserve glory and great honor as we lift our hands in worship. We will glorify your name. You deserve glory. Excuse me guys, ang taas, di namin abot. So, chins key tayo. Dito tayo sa key of day. You deserve all glory and great honor as we lift our hands in worship, as we glorify your name. You deserve all glory and great honor as we lift our hands in worship. We will glorify your name. You are great God. You do miracles with God. There is no one else like you. There is no one else like you. You are great God. You do miracles with God. There is no one else like you. There is no one else like you. In Cebuano version, imo ang himaya. Imo ang himaya o kadungganan. Pataas, pataas ang kamot sa pagsimba. Nalanod ay gulo. Imo ang himaya o kadungganan. Pataas ang kamot sa pagsimba. Nalanod ay gulo. Gamranan ka, milagros ka nga Diyos. Walay sama ka niyo. Walay sama ka niyo. Gamhanan ka, milagros ka nga Diyos. Walay sama ka niyo. Walay sama ka niyo. Ang sunod, Waray-Waray version. Imo ang himaya ngan kadungganan. Higit pataas ang kamot sa pagsimba. Naranod dayawon ko. Imo ang himaya ngan kadungganan. Ipataas ang kamutan pagsimba. Naranod dayawon ko. Gamhanan ka, milagros ka nga Diyos. Waray sugad ha imo. Waray sugad ha imo. Gamhanan ka, milagros ka nga Diyos. Waray sugad ha imo. Waray sugad ha imo. Tagalog version. Sa iyong kalwalhatian. Sa iyong kalwalhatian at karangalan. Ipataas ang kamay sa pagsimba. Ngalan mo'y pupurihin ko sa iyong kalwalhatian.
name is Mommy. M-A-M-I-E. Mommy. So this is our Mommy. Mommy. Oh, yon ang name niya. M-A-M-I-E. Yung siyam silang magkakapatid, yung 8 nilang magkakapatid, puros yung pangalan ay hango sa Bible. Si Mama, Mami namin, itong Mami namin, siya lang ang nag-iba. Hindi, iwan ko kung sa Bible kinuha, saan yun kinuha yung name niya. Ha, hindi kuhain mo, ma. Narama. Tao siya, na ako nung sila bisita ang iyang mama, na ako lola, nga Amerikano. Ang name daw ng Amerikano na yun, Amerikana na yun, puti na yun, ay Mami. Buntis pa daw si mama niya, nanay niya. So, ipinangalan si Mami ng aking mama. So, yun pala ang history ng kanyang pangalan. So, ngayon, magsungka, pero tabi di man siya kamao sa iba nga songs. Bisaya lang man daw yan na maawan. Yun lang guys. 4 version sa isang song na may title You Deserve All Glory. Thanks for watching guys, and God bless. Bye. Naka 10 minutes. Ay! Hi guys. Ganda ng mami ko guys. Oh, tingnan mo. 82 years old. And I'm 54 years old. 54. Ilan ba? Tinunga di pa dili oy. Mas 30 years. Maas na kuno siya, pero anyaga sa akong mama ay. Anyaga ay. Look. Allah, ang ganda ng mommy. Smile me, smile. Pagara po na ngipon. Yan, si mama nako. Ganda ng mama ko. May papa pa rin kami. Nandun sa baybayo na nag-relax, nagpahangin. Ano may gusto mo pa? Isang kanta pa? Anong kanta? Ay, Bawni mo. Unsa may mo ng tiguhan? Ay, kanang imo gud kay ako'y magsunod-sunod. Kalimot mo kung kanta. Kanta ninyo sa simbahan ba sa una? Pagkahibulungan. Sige daw. Kay karaan gani ako gipangita. Sige daw. Pagkahibulungan. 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 Ngalan Jesus, Hari nga gamhanan, agalon sa tanan, pagkahibulungan, ngalan Jesus. Sige mo. Magbalantay siya. Sige, batus ka tuigan. Amen. Tamhan ng Diyos siya. Yukbuan ta siya. Simba punta siya. Pagkahibulungan ngalan Jesus. Ay, kanukot. Alive. Alive. Sige na, alive. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive, alive forevermore. Alive, alive, alive forevermore.
My Jesus is alive forever. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Ano naman kamakanta? Sing hallelujah. My Jesus is. is alive forever. Amen. He is alive. Hallelujah. Sing hallelujah. My Jesus is alive. Yay! Jesus is alive. Hangtod karon, He is in our hearts and my mom heart. Di ba, May? No, ang ganda ng mommy ko. Oh, talaga sa magkukuyang. Ay, at least buhe. Wala ngipon. Sa maglagas, sa bagway ngipon, basta baskog. Oh, Diyas yan. Oh, tanggalin mo. Diyay among bisita. Ay, mong bisita. Diyay among bisita nga si My brother. Yun. my brother. Si mama. Waray, nagkan lang kami nag-video. Gara-gara. Gara-gara. Si mama. Motor. Once again, guys, thanks for watching. Please like, comment, and subscribe. Paki-press na lang din sa Na putong may bell dugit ya. para ma-notify ka sa susunod kong i-upload. Bye-bye and